Handog ng DWCM Aksyon Radyo Pangasinan ang aming 2023 Special Year-End Report. Kakaibang 2023 na ang sinalubong ng mga Pinoy na mga Pangasinense. Maingay, masaya at halos lahat ay nasa labas na ng kanilang tahanan dahil wala nang kinakatakutang COVID-19 at iba pang malalakas na sakit. Bagamat sa Pangasinan, particular sa bayan ng Calasiao, na bigla nalungkot ang karamihan dahil sa isang pangyayaring hindi inaasahan. Sa maikling panahong panunungkulan ni dating Mayor Marilyn Maya Karamat ay nakita ang pagmamahal sa kanya ng mga mamamayan ng Calasiao na nagluksa at nasayangan sa biglaang pagpanaw ng kanilang ina ng bayan noong 8 ng Enero ngayong taong 2023. Hypertension na matagal na nitong iniinda ang sinasabing dahilan ng pagpanaw ng butihing mayora na pinaniniwala ang lumala gawa ng sunod-sunod na mga aktibidad sa bayan na kanyang dinadaluhan. Dinala ito sa isang pribadong pagamutan sa Dagupan City, subalit 12:30 ng madaling araw nang ito ay tuluyang binawian ng buhay. Inilagak ang mga labi ni Mayor Maya Karamat sa Maya's Heaven sa barangay Nalsian, Calasiao. 6 na buwan lamang nakapaglingkod bilang mayor ng Calasiao si Mayor Marilyn Karamat. Samantala, sama-sama pa rin nakiramay ang libu-libong Calasiaoeños sa huling gabing lamay sa mga labi ni Mayor Marilyn Maya Karamat na ginanap sa Municipal Town Plaza noong January 17 sa paglabas pa lamang noon ng labi ng alkalde mula sa kanilang tahanan sa barangay Nalsian patungo sa plaza ay dinumog na ang posisyon ng kanyang mga naiwan na pamilya, kamag-anak, kaibigan at mga residente ng Calasiao. Napuno ng mga berde at puting mga ribon at papel ang mga dinaanan ng karo na sinasaboy ng mga nagmamahal sa kanya. Sumama din sa paghahatid ang mga estudyante ng iba't ibang paaralan sa bayan. Nagkaroon din ng necrological mass pagsapit ng alas 6 at binuksan sa publiko, lalong-lalo na sa mga residente ng Calasiao ang huling pagsumiyap sa kanilang namayapang mayora. Alas 8 ng umaga noong January 18, inihatid na si Karamat sa kanyang himlayan sa Garden of Eden. Si Mayor Marilyn Maya Karamat ang kauna-unahang naging babaeng alkalde ng bayan na siyang lalong nagpasikat sa pangalan ng Calasiao, hindi lamang sa kanilang ipinagmamalaking Puto Calasiao, kundi nakilala din ang bayan sa ginawa noon ng mayora na Miracle Garden Inspired Christmas Village ng Pilipinas. Taon-taon na lamang, lubog sa baha ang maraming barangay at mga pangunahing kalsada sa lungsod ng Dagupan. Kalbaryo para sa mga residente at mga taga-ibang bayan na may mga transaksyon sa lungsod ng Dagupan, maging ng mga estudyante. Tampulan tuloy ito ng tukso at ng mga memes ng mga netizen kung saan binansagan ng lungsod ng Dagupan bilang Dagupan City kapag sumasapit na ang tag-ulan. May mga pagkakataon din na tumigil na ang pag-ulan, ngunit dahil sa high tide ay nalulubog pa rin sa baha ang Central Business District. Upang maibsan ang problemang ito, kumilos na rin ang LGU Dagupan at ang DPWH at inumpisahan ang road rehabilitation, gayon din ng road elevation o pagpapataas sa drainage canal ng A.B. Fernandez Avenue, Arellano Street at ng Perez Boulevard. Inumpisa nitong gawin ng buwan ng Setyembre. Matagal-tagal na rin itong naiplano ng LGU Dagupan bagamat nagkaroon lamang ng munting problema sa pondo. Minaximize ng DPWH ang 0.87 meters o kulang 1 metro sa pagtaas ng kalsada at mayroon ng 18 centimeters na taas para sa gutter o mga sidewalks. Medyo marami umano ang nawindang sa nakitang elevation ng kalsada na halos abot dibdib daw ang taas. Kaya naman nagbigay din agad ng paliwanag ang DPWH hinggil dito. Ayon kay Engineer Dexter Cabanero, ang Assistant Chief Planning and Design Division ng DPWH Region 1, na bago pa lamang daw umpisahan ang proyekto, nagkaroon anya ng public consultation sa pagitan ng DPWH na pinangunahan ng kanilang legal team, gayon din ng city government at ng ilang mga stakeholders para sa kanilang sentimiento at komento na ikokonsidera para sa matagumpay na implementasyon ng proyekto.
So sa pagkuha po ng mga elevations, so nagkakaroon tayo yung tinatawag nating hydrologic at saka hydraulic analysis. Yung hydrologic po natin, ito po yung kinukonsider natin yung dami ng bagsak ng ulan. Yun po, sinasimulate natin kung gaano ito mag-flood dun sa area. So yun po ang magde-dictate nung taas, pag-design po ng drainage. So usually, siyempre po, mas mataas tayo dun sa mai-experience natin or projected na flood. Interconnected din ang drainage sa Quintos at Magsaysay Bridge. Ang pondo na ginamit dito anya ay regular fund para sa infrastructure projects ng DPWH para sa flood control na nakasaad sa kanilang mandato. Nagpatupad din agad ang Public Order and Safety Office o POSO Dagupan ng one-way traffic scheme sa kahabaan ng Arellano Street upang mapabilis ang pagpapataas ng kalsada at drainage canal doon. Ayon sa POSO, lahat ng mga POVs at pribadong sasakyan ay maaaring pumasok sa Arellano Street sa pamamagitan ng Dawel Arellano Bani intersection. Sinabayan na rin ng Dagupan Electric Corporation o DECORP ang ongoing road construction at widening sa Arellano Street at maging sa iba pang bahagi ng lungsod ng Dagupan. Ayon kay Atty. Randy Castellan, ang legal counsel ng DECORP, nagsagawa na raw sila ng relocation at replacement ng mga poste o ng mga poles. Gayon din ay lifeline work ang ginagawa nilang trabaho dahil ayaw rin nilang maputo ng supply ng kuryente sa lugar. Aminado naman ng DECORP na hindi sila mabilis dahil sa sanga-sangang mga cable wires ng ilang mga communication companies. Kaya't nakiusap ito sa LGU na sabihan din ng mga kumpanyang ito na alisin ang kanilang mga cable wires upang makagalaw ang DECORP. Hindi naman daw ito basta-basta aalisin ng DECORP dahil maabala rin ang mga subscriber ng iba't ibang mga telecoms. So hopefully makasabay din sila doon sa paglipat namin o kaya pagtayo namin ng mga poste dyan sa area. Yes. Tuloy-tuloy po yung naiwan po kasi dahil may mga attachment. Yung mga wooden po na pinuputol namin sa taas at nakaiwan yung attachment. Kung mayroon mong naiwan, siguro baka hindi namin poste kasi hindi naman lahat ng poste na nakikita sa daan ay poste namin. Pero din kasi mga telecom companies meron silang poste din aside po sa poste ng DECORP. Nakikiusap rin daw ang DECORP sa mga may-ari ng mga itatayong gusali at struktura na iwasan ng may tabi sa kanilang poste ang kanilang mga ipinapatayo. High voltage daw kasi ang linya ng DECORP at kung may nadikit na bagay ay maging dahilan pa ng disgrasya. Dahil na naman sa emerya sa ginagawang kalsada sa lugar, may mga umanong nagsara at umalis na ng mga negosyo sa naturang lugar. Hindi na raw kasi nakakabenta ang mga ito dahil walang nakakadaan sa kanilang lugar. Mariin naman itong pinabulaanan ni Dagupan City Mayor Belente Fernandez. Anya, naroroon pa rin ang mga negosyo at nananatili sa kanilang mga pwesto. Bagamat naiisip siya o nakiusap siya sa mga apektadong negosyante na kaunting tiis na lang. Iniwalang lilipat sila kasi una-una ang negosyo nandito. Malakas pang negosyo na Arellano. Hindi natin maalis, maapektado ngayon. Pero tandaan nyo, few months compared to years. Ibig sabihin, pag naayos na itong mga kalsada natin, yung mga jeep, hindi na kailang huminto sa pasada. Yung mga tricycle, hindi na hinto sa pasada. Yung mga karinderya, hindi na kailangan magsara pagbaha. Kasi mabawasan o mawawala na. So, konting tiis lang po yan. Nitong December 15, pansamantalang pinayagan ang two-way sa Arellano Street upang maibsan din ang matinding trapiko mula A.B. Fernandez Avenue papasok ng downtown area. Mananatili ito hanggang buwan ng Enero, saka itutuloy ang rehabilitasyon ng kalsada. Ang ating mga kababayang OFW, tinuran bilang mga bagong bayani. Di biro ang desisyon na paglayo sa pamilya upang maghanap buhay, upang may pantustos sa pamilya at gumanda ang pamumuhay at kinabukasan. Pero di lahat sinuswerte. Di lahat nagkakaroon ng mga dang buhay
Ang iba, nakakaranas ng pagmamalupit ng amo, katrabaho at pinakamalungkot, umuuwing bangkay. Tulad ng sinapit ng OFW na si Marjoret Gonzalez Garcia ng Barangay Away San Jacinto na namasukan sa Saudi Arabia. Pinatay ito ng kanyang katrabaho dahil sa inggit, dahil sa umunay pabor na naibigay sa kanya ng kanilang amo. Nagtamo ito ng mga saksak sa katawan. Hindi ito inasahan ng kanyang pamilya dahil nakausap pa raw nila ito noong September 15. Pero September 17, masamang balita na ang dumating sa kanila dahil ang masayahing si Marjoret pumanaw na. Labis ang kanilang kalungkutan dahil matatapos na ang kontrata nito sa buwan ng Oktubre. Agad silang humingi ng tulong sa Department of Migrant Workers sa pamagitan ng Migrant Workers Office sa Al-Khobar, Saudi Arabia at Overseas Workers Welfare Administration o OWA sa Embahada ng Pilipinas doon sa Riyadh, Saudi Arabia, ganun din sa mga local police authorities para sa investigasyon sa kaso. Naging mabilis ang lahat ng kilos ng OWA, ng DMW upang maiuwi ang bangkay ni Marjoret dito sa Pilipinas upang makasama pa sa huling pagkakataon ng kanyang mga magulang, kapatid, asawa at mga anak. October 13 dumating sa bansa ang mga labi ni Marjoret sa pagtutulungan ng Embahada sa Saudi, Migrant Workers Office at Overseas Workers Welfare Administration. Ipinarating ni na DMW OYC Undersecretary Hans Leo Kakdak, ganun din si OWA Administrator Arnel Ignacio ang kanyang pakikiramay. Emosyonal na sinalubong ng pamilya nito ang labi ni Marjoret sa Ninoy Aquino International Airport. Agad itong inuwi sa lalawigan ng Pangasinan sa pamilya niya sa San Jacinto at sa bahay ng kanyang mga magulang sa Bunuan Binloc, Dagupan City. Dumalo rin sa lamay ng pinaslang na OFW si OWA Administrator Arnel Ignacio na inabot ang 220,000 pesos burial assistance. Siniguro din ni DMW OAC Attorney Hans Leo Kakdak sa pamilya na makakatanggap ng taon-taon na tulong pinansyal ang dalawang anak ni Marjoret na sina Jake Moses, 9 na taong gulang at May G, 6 na taong gulang. Halagang 8,000 piso kada taon sa pagtuntun niya ng high school, habang 10,000 pesos naman bawat taon sa oras na siya ay magsimula ng mag-aral sa kolehiyo hanggang siya ay makapagtapos ng pag-aaral. Kaya po kami ay nandito ngayon ni Admin Arnel para samahan si Gov at si Congressman at Vice Gov at Mayor para makiisa at makiramay po sa inyo, Pamilya Garcia, nanay at tatay, si Tito, at higit sa lahat si Moises at si Meiji, na sigurado kami na pinakadahilan ni Marjoret kaya siya naging mambayan. Samantala, naghandog din ng OWA ng halagang 15,000 pesos na maaring gamitin ng asawa ni Marjoret na si Tito sa pagsisimula ng negosyo. Sa ilalim ng tuloy-aral program ng OWA, pinagkaloban naman ng mahigit 17,000 pesos ang bunsong anak ni Marjoret para sa kanyang pag-aaral. Nakatanggap din ang naiwang pamilya ng 50,000 pesos mula sa provincial government ng Pangasinan. Bagamat hindi mapapalitan ng anumang halaga ang buhay na nawala, ay umaasa ang OWA na sa munti nilang pagkakaloob ay makakatulong sa pagbangon at pagpapatuloy ng pamilya ni Marjoret. Pinipilit po namin na mabigyan siya ng talagang napakahusay at marangal na kung yan po ay kahit paano makakabawas. Ang iniintay ko lang, ang gusto ko lang puminsay sa inyo, in spite of the pain that you're experiencing, ngayon po yung buong pamilya niyo. Kayo po ay nagbigay sa ating bansa ng isang tunay na OFW yung pinaparangalan nating bayani. At yan po ay hindi natin malilimutan at lagi pong matatandaan ng lahat ng mga OFW at sa mga susunod pang mga pamahalaan. So sa inyo po, hindi naman dito natatapos ang paglilingkod sa inyo ng OWA plus ng DMW, isa pong relasyon. October 24 nang ilibing sa huling hantungan si Marjoret. Halos nasabay sa mga pangyayari kay Marjoret ang kasawiang sinapit ni Angeline Aguirre Torre ng Balagan Binmalay.
ang nurse caregiver na nagtrabaho sa Israel. Sumalakay ang mga teroristang Hamas sa Israel kung saan daan-daan ang namatay at kinidnap sa Kibbutz Israel noong October 7. Pinasok ng mga Hamas ang mga kabahayan, pinagbabaril ang mga naabutan doon. Walang awa, walang sinanto, walang pinalagpas, bata, matanda, lalaki, babae. Isa si pinasok ang bahay kung saan naroon si Angeline malapit sa Gaza Strip kasama ang among matanda. Hindi inisip na Angeline na tumakas sa mga oras na iyon. Hindi iniwan ng matandang alaga. Tumakbo ang mga ito sa bomb shelter subalit walang lock. Pinilit pa rin ni Angeline na iharang ang katawan nito sa pinto para di sila mapasok. Sa halip, ginawa nito lahat upang hindi mapasok ang mga terorista subalit hindi nakaligtas ng paulanan ng mga bala ang kanilang tahanan. Nakausap pa nito sa pamagitan ng messenger ang pamilya na nakaabot na sa kanilang lugar ang mga terorista hanggang sa puro putok na ng barilang narinig. Wala ng boses ni Angeline. Kausap pa rin ng mga oras na iyon ang matandang alaga ni Angeline ng kanyang kaanak at nasaksihan din nilang hindi pag-iwan dito ng caregiver. Hindi ito matanggap ng kanyang pamilya dahil nagtatawagan ng mga ito at nagbibigay ng update sa kanila. 6 na taong nagtrabaho si Angeline. September 2022 nang umuwi sa Pilipinas nang ikasal sa kanyang nobyo, saka rin bumalik. Tulad ng ginawa kay Margaret, agad din kumilos ang OWA. Bagamat alam nilang pahirapan at medyo matatagalan dahil sa giyera sa pagitan ng Hamas at Israel. Ilang linggo pa bago nagawang maiuwi ang katawan nito sa bansa. Aminado naman ng gobyerno na hamon sa kanilang pagpapauwi sa bangkay dahil pahirapan ito gawa na nagpapatuloy na giyera. Unang linggo ng Nobyembre, naiuwi ang bangkay sa Binmaley. Subalit, inilibing din agad makalipas ang ilang araw dahil di na raw kasi maaaring magtagal pa ang labi nito na nasa state of decomposition na. Sina OWA Administrator Arnaldo Arnel Ignacio ang nanguna sa pagpapauwi sa bangkay kasamang DMW. Nagbigay din sila ng tulong dito, kabilang na ang death and burial benefits na 200,000 pesos at 20,000 pesos funeral grant. Nagbigay din ng tulong pinansyal ang Israeli government. Hinangaan ni Jerusalem Deputy Mayor Fleur Hassan Nahum sa kanyang post sa X, ang dating Twitter, noong October 11 ng katapatan at dedikasyon ng Filipina caregiver. Dahil sa kabila ng pagkakarito ng pagkakataong takasan ng terror attacks ng Hamas, nagpamalas pa nito ng habag at katapatan matapos hindi umalis sa tabi ng amo maski may karahasan. At dahil dito, lahat ng tulong na ibinigay nila sa kanyang mamamayan ay ibibigay din kay Angeline at sa pamilya nito. Nagsagawa naman ng tracking ang Pangasinan Public Employment Service Office o PESO sa 4,200 na mga OFW sa Israel. Karaniwang tanong at pangamba kasi ng OFW doon na baka makasuhan sila ng abandonment ng kanilang mga employer sakaling umuwi, ganun din hindi pa tapos ang kontrata. Kaugnay sa kalagayan ng mga OFW sa mga bansang may nagaganap na karahasan, sinabi ni Ignacio na hindi nagpabaya at mabilis ang kanilang kilos ng Overseas Workers Welfare Administration sa pag-asikaso sa pangangailangan ng mga OFW. Mayroon aniyang 17 opisinang OWA sa bansa at 34 naman sa ibang bansa. At dahil malalim na ang kaalaman at karanasan ng OWA sa ganitong mga sitwasyon tulad ng giyera sa Libya, Sudan, Russia, Ukraine, kung saan lahat ng mga kababayang apektado ay inalagaan at tinutulungang makauwi ng bansa. I know itong mga ganitong bagay, hindi natin madudulot din sakit at pait na naramdaman ng kanyang pamilya. Pero at least dito nararamdaman nila na ang mamahalan through OWA, DMW at DFA, katabi nila, kaagapay nila, hindi sila iiwan sa mga ganitong pagkakataon na napakasakit na mangyayari sa mga buhay. That is the least that we can do.
Nagluksa din ang pamilya ng 5 namatay, kasama niya ang 1 taong gulang na bata at kanyang inang 39 anyos dahil sa sunog na naganap sa Barangay Poblacion, District 4, Pusurubio. Sa panayam na aksyon at Radyo Pangasinan noon kay Senior Fire Officer 4 Randy Fabro, ang Acting Fire Marshal ng BFP Pusurubio, 10 ang buong bilang ng nasa bahay, 5 sa 10 miyembro nasawi sa 2 palapag na bahay, habang ang 5 naman ay nakaligtas matapos ang pagsiklab ng sunog bandang alas 12 ng madaling araw noong April 3 taong kasalukuyan. Kabilang sa mga nasawi ang mag-asawang sina Mark Villanueva Tibagar, 34 years old, at ang asawa nito si Dexy Ana Villanueva de Guzman, kasama na ang kanilang mga anak na sina Mackenzie Villanueva at Macri Villanueva at Kizia Villanueva. Nagsimula umano ang sunog sa pamamahay ng mga Villanueva kung saan nakita ang nakasaksak na electric bike na pinaniniwala ang chine-charge. Ayon kay Senior Fire Officer 4 Fabro, 3 kabahayan pa ang nadamay sa nangyaring sunog at tinatayang 9 milyong piso ang halaga ng napinsala. Anya, umabot din sa second alarm ang sunog at umabot din ng 2 oras bago idineklarang fire out. 7 BFP sa mga kalapit na bayan ang tumulong. Nandyan ang Urdaneta, Lawak, Sison, Binalonan, Manawag, Villasis at San Jacinto. Ayon naman kay Fire Officer 3 Christian Verusel, ang arson investigator, nakalabas ang 6 sa 10 nakatira sa nasunog na bahay. Bumalik si Mark para kunin ang mga anak, subalit hindi na nakalabas. Nakita raw ang mga ito nga magkakayakap nang maapula na ang sunog. Paalala naman ni Senior Fire Officer 4 Fabro, ugaliing i-check ang mga electrical lights o wirings upang maiwasan ang ganitong trahedya lalo't painit ng painit ang panahon. Dapat po check po natin yung mga electrical lights natin sa bahay kasi most kasi ng mga reported mga residential areas ang cause niya is mostly sa mga electrical connection. I-check natin po yung mga natin baka magkaroon po tayo ng overloading para maiwasan po ang mga residential plants sa bahay. Kaugnay ng balitang ito, inalis noon ng Bureau of Fire Protection o BFP sa Ilocos Region ang pinuno ng buong puwersa ng BFP Pusurubio. 4 na araw matapos ang sunog na nangyari sa bayan na ikinamatay ng 5 miyembro ng isang pamilya. Umupo si Senior Fire Officer 3 Amante Clemente Bataliao sa istasyon kapalit ni Senior Fire Officer 4 Randy Fabro, ang Fire Marshal na nirelieve sa kanyang tungkulin noong April 4. Sa isang panayam, sinabi ni Batalao na natanggap nito ang kautusan para sa pag-assume sa posisyon 4 na araw na nakararaan mula sa BFP Regional Headquarters. Bumalik si Fabro sa BFP Regional Headquarters habang isinasagawa ang investigasyon. 7 iba pang bombero galing sa iba't ibang mga bayan ang na-relieve din kasama ni Fabro. Samantala, iniimbestigahan din umano ng provincial government ang matinding kapabayaan ng local Bureau of Fire Protection nang mangyari ang sunog. Ayon po yan kay Pangasinan Governor Ramon Gico III. Anya, na base sa mga nakalap na report, nagiinom man ang mga bombero nang sumiklab ang sunog. Nahuli sa pagresponde ang BFP maski ay ilang kilometro lamang ang layo sa nasusunog na mga bahay. Nauna pa na nagresponde rin na ang BFP Pusurubio na walang tubig at nakatsinelas lamang ang mga bomber o sa halip na nakabootsa. Sinabihan na rin umano dito si Mayor Kelvin Chan na gumawa rin ng sariling investigasyon lalo't naghahanap ng hustisya ang naiwang kaanak ng mga nasawing pamilya. Umabot sa 41 million pesos naman ang halaga ng damyo sa insidente ng sunog na sumiklab sa TESDA Asingan noon. Mula sa nasabing halaga, tinukoy ni BFP Asingan Inspector Wilfredo Nardo na 8,937,600 pesos ang nasira sa gusali at 33 million pesos naman ang halaga
ng mga nasirang kagamitan sa loob ng gusali. Ayon huyan sa inilatag na datos ni TESDA Asingan Vocational School Administrator 3, Jesus Salagubang. Sa panayam na aksyon na Radyo Pangasinan kay Sir Salagubang, sinabi niyang 95% ng mga silid ang tinatayang tinupok ng apoy, kung saan mula sa 14 na silid, 8 ang totally damaged at 3 ang hindi naligtas pagdausan ng mga klase. With regards kasi doon sa content ng mga rooms natin, kasi mga training rooms po natin, shop rooms natin. So talagang maraming mga tools, equipment, supplies, materials na nandun. Base sa isinagawang meeting sa pagitan ng TESDA Asingan at sina TESDA Provincial Director Emily Tesoro at Regional Director Joel Pilotina, pinaplano nang ipagpatuloy ang naudlot na training ng mga trainees sa TESDA Rosales Training Center habang hindi pa naayos ang usaling tinupok ng apoy. Tinatayang mahigit 100 trainees ang apektado sa nangyaring sunog na kinabibilangan ng mga mag-aaral sa ilalim ng diploma courses ng TESDA na Civil Engineering Technology, Mechanical Engineering Technology at ang Driving NC2. So hopefully, sabi ko sa kanila ay makakabalik din sila for the training. Kaya ayun, sabi ko mag-prayer tayo na sana makapag-adjust naman tayo. Siyempre talaga ng honesty, talagang medyo na nabigla tayo na baga parang nasa state of shock kung nangyari na hindi naman natin inasahan. Matatandaan sumiklab ang sunog sa TESDA Asingan Matatandaan sumiklab ang sunog sa TESDA Asingan na matatagpuan sa Luciano Milan Memorial School of Arts and Trades sa Poblacion West, Asingan noong July 4, kung saan tumagal na mahigit 3 oras upang apulahin ang sunog na nagsimula sa Cookery NC2 room. Sa kabila nito, tiniyak naman ni Salagubang na insured ang gusali ng TESDA. Samantala, mga kaaksyon, umabot sa 15 kabahayan ang nasunog matapos ang pagsiklab ng apoy sa Barangay Pantal dito sa lungsod ng Dagupan noong March 2. Ayon kay City Inspector Iscanio, ang Fire Marshal ng Bureau of Fire Protection ng Dagupan City, nagsimula ang sunog bandang alas 11 ng March 2 na nag-umpisa sa bahay ng isang 53 anyos na si Luciano Meral. Mula sa 15 bahay na apektado ng sunog, 13 rito ang tinupok na ng apoy. Samantala, ang 2 bahay ay maswerteng partially damaged lamang. Katuwang noon ng BFP Dagupan ang PANDA Volunteer Fire Brigade at ang City Disaster Risk Reduction Management Office sa pag-apula ng sunog, kung saan idineklarang fire out na bandang alas 11:45 ng umaga. Samantala, personal namang pinuntahan ni Mayor Belen Fernandez at binigyan ng nasa 16 na apektadong pamilya ng mga food and hygiene packs, bigas, kulambo, banig, kumot at unan. Nagbigay rin ang city government ng tulong pinansyal na ipinamahagi sa mga biktima ng sunog. Nagdalamhati naman noon ang pamilya ng biktima, ang isang 64 anyos na doktora, matapos siyang matupok sa kanyang tinitirhan sa bayan ng Calasiao. Kasama natupok si Doktora Violeta Garcia, 64 anyos, stroke patient na residente ng Malong Street, Poblacion West sa nasabing bayan. Ayon kay Senior Inspector Hene Ramos, ang Fire Marshal ng BFP Calasiao, nangyari ang sunog noong alas 7 ng umaga, May 16, kung saan lumalabas sa kanilang paunang investigasyon na nagsimula ang sunog sa isang kwarto sa bahay ng biktima at madali lamang na kumalat dahil luma na ang bahay. Anya, walang nakasaklolo agad sa 64 anyos na biktima dahil 2 lang umanong sila na 18 taong gulang na bata sa kanilang bahay nang mangyari ang sunog.
Nagtamo naman ang pinsala sa iba't ibang bahagi ng katawan ang 18 anyos at agad naman dinala sa pagamutan. Samantala, umabot sa second alarm ang naturang sunog at bagamat nahirapan ng mga otoridad sa pagpatay ng sunog, naideklara namang fire out ang BFP Calasiao bandang alas 9:55 na umaga matapos ang mahigit 2 oras na pag-apula sa nasabing sunog. May available fire action, automatic po yan. Sa moment na nagano po na naubos yung karga natin, nag-refill na po kaagad para tuloy-tuloy yung supply. Nakikita po, wala. Mahirap po kasing pasukin. Kung nakikita po ninyo, ito ay nakapaham sa bakod. And the point of entry ay ito lang, isa lang. So sa naganap pa po kami ng ibang mapapasukan para ma-penetrate yung loob. Kasi po makapal lang po yung uso. And the strategy that we have conducted, pasukin hanggang sa may likod. Bukod sa BFP Calasiao, rumisponde rin ang BFP San Carlos, Tayug, Santa Barbara at ang Panda Volunteers sa pag-apula ng sunog. Payo naman ni Ramos na palaging i-check ang mga wirings ng mga appliances na ginagamit sa loob ng bahay o mga establishmento at iwasan din ang pagsisiga ng mga bukid. Pag mag-install po tayo ng mga electrical appliances natin, make sure po na mag-check tayo ng mga electrical installations. Yung mga appliances po natin, yakman natin kung ano yung dapat na wire na gamit ng ating mga appliances. Samantala, ang taong 2023 ay inulan din ng mga balita na may kinalaman sa kriminalidad na naganap sa ating lalawigan. Isa na nga riyan ang pagkakaaresto ng pulisya sa 22 anyos na lalaking kinilalang si Jericho Tirao na suspek sa pagpatay sa 39 anyos na guro sa Pangasinan. Umaga ng January 26 nang matagpuan ang bangkay ng guro na si Mark Lagleva, online instructor ng PSU Lingayen, sa ilog sa Barangay Linok, Binmali, Pangasinan. Natukoy agad ang biktima na positibong kinilala ng kanyang mga kaanak na personal na nagtungo sa PNP stations. Pinaniniwalaan ding 2 hanggang 3 araw ng patay noon ang biktima. So far po, maganda po yung tinatakbo ng ating investigasyon at mayroon na po tayong person of interest. Yung mga pieces of evidence po na recovered po sa crime scene is points to our person of interest. At yan ang naging pahayag ni Police Lieutenant Colonel Lodovico Eliazar. At bukod sa nakitang mga saksak sa katawan, tinali ang paa nito at nilagyan din ng malaking bato ang katawan bilang pabigat at lumubog sa ilog. Mukhang multiple stubborn nga po yung initial na nakita po ng ating mga forensic unit. So, at yun nga, mukhang tinangkang itago po dahil parang pampabigat po yung bato na recover po natin doon para itinago niya para siguro hindi lulutang yung timbang. Maaalalang natagpuan ang 3 minor de edad na bata na nag-aantay ng tricycle ang naagdas sa bangkay ng guro sa ilog sa silong ng tulay sa Barangay Linok, Binmalay noon. Naglaan naman ng 50,000 pesos na pabuya ang lokal na pamahalaan ng ANDA na makakapagturo sa suspect na pumatay naman sa graduating student. Sa pamumuno ni Mayor Jugani Rarang, hinikayat ang sino mang makapagbibigay ng impormasyon sa pumatay kay Loeline Cañedo, 22 anyos ng Barangay Kabungan sa nabanggit na bayan. Anya, huwag matakot mag-report at makipagtulungan sa mga otoridad upang mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng biktima. Matatandaan natagpuan ang naagdas na katawan ni Cañedo sa isang palayan noong July 23, ilang araw matapos itong mai-report na nawawala sa bayan ng Anda. Si Cañedo ay magtatapos na sana noong Agosto ng kursong Bachelor of Science in Hospitality Management sa Pangasinan State University, Lingayen Campus. Magkatuwang namang sinalakay ng mga pulis at PIDEA ang isang boarding house na ginawang drug den dito sa lungsod ng Dagupan. Nahuli sa isinagawang bypass operation sa Barangay Tapuak ang mag-live-in partner na may-ari ng kilalang Q. Magkatuwang namang sinalakay ng mga pulis at PIDEA ang isang boarding house na ginawang drug den dito sa lungsod ng Dagupan. Nahuli sa isinagawang bypass operation sa Barangay Tapuak ang mag-live-in partner na may-ari ng Nahuli sa isinagawang bypass operation sa Barangay Tapuak ang mag-live-in partner na may-ari ng bahay na nakilalang sina Marie
at Osep. Ganon din ang dalawang parokyano ng mga ito, sina Dong at alias Jupet, na naabutang bumabata. Ayon kay PIDEA Pangasinan Chief Richie Camacho, naisagawa ang operasyon na ito sa tulong ng PNP at ng barangay officials at komunidad. Ang katransak ng ating confidential informant at ang ating tao na nagpanggap as social buyer ay itong babae. Pero during transaction, kasabwat na nag-abot itong kanyang living partner na lalaki. No? Dahil yung ibang naandon na mga customer, kasalukuyang bumaba, inalok pa ang ating social buyer, no? Gamitin doon dahil pinapayagan nga nila na bibirang kainin doon o take out yung kanilang belt. Nakumpiska ang nasa umigit kumulang 15 gramo ng suspected shabu na nagkakahalaga ng nasa 108,000 pesos. Napag-alaman na bukod sa negosyong boarding house ng mag-live-in partner ay ginagawa ring drug den ang kanilang bahay kung saan may silid na maaaring gamitin ng mga parokyanong bumibili ng droga at doon na nais gamitin. Kasi nga po, bukod sa mga reports na na-receive natin sa ating mga confidential informant, salot-sari yung reports din po ang na-receive natin sa mga concerned citizens sa barangay regarding nga sa talamak na illegal drug activities dito sa bahay ng mag-living partner na kung saan ginagawa nila itong one-stop shop kumbaga. No? Dito binibili, dito na rin ginagamit, bukod pa doon sa kanilang take-out o take-home na tinatawag natin. Nakakatakot at nakakaalarma ayon kay Camacho dahil labas-masok ang mga customers sa ilegal na droga at sa drug den. At may mga borders silang mga kababaihang estudyante. From morning hanggang sa madaling araw, susunod na araw, labas-masok itong mga customer. Pero may mga matatawag natin na mga borders, na mga estudyante. So, nakakatakot siya, nakaka-alarma na what if sa epekto ng pinagbabawal na gamot, kung anong maisipan nila at bigla na lang nila pasukin yung ibang borders doon, mga kababaihan. No? So, yun po yung isa sa rason kung bakit hindi po tayo nag-akabili, na-actionan kaagad ito at tubong bulinaw ang mag-live-in partner at dito na sa Dagupan nakapagpundar ng bahay o kaya naman bahay ng magulang ng lalaking suspect na pawang nasa abroad. Inalam noon kung gaano kalawa ang ilegal na aktibidad ng mga nasabing suspect matapos silang isailalim sa drug test. At ikinulong na nga at sinampahan ang kaukulang kaso. Sa kasabay na balita, patay naman ang isang 21 anyos na babae matapos pagsasaksakin ng live-in partner sa bayan ng Mabini. Nagkaroon ng matinding pag-aaway ang biktimang si Hazel Capitle at live-in partner na si Lindon Rapaypay, kapwa residente ng Barangay de Guzman. At dito, nagbanta umano ang babae na ihiwalayan ng sospek. Ayon sa pulisya, nagtangkang umalis ang biktima pero hindi ito pinapalabas ng bahay ng sospek. Hinahawakan sa leeg at nang makakuha ng patalim ay saka pinagsasaksak ang biktima. Labis naman ang paghihinagpis ng pamilya ni Capitle sa sinapit ng biktima, lalo't kita nila ang kalulus-lunos na sinapit ng bata. Isinugod sa pagamutan ng biktima, subalit dineklarang dead on arrival. Naaresto naman ang sospek at noon nga ikinulong at saka sinampahan ng kasong murder. Dahil naman sa matinding selos, pinagbabaril ng isang tricycle driver ang live-in partner nito at ang biyanan at sinaktan din ang anak sa lungsod ng Urdaneta. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Lawrence Kit Calob, Officer in Charge at Chief of Police ng Urdaneta City PNP, nasa loob ng bahay nila ang mga biktima sina Josefina Mercado Manzano, isang balo, anak nitong sina Marie Ann Mercado Manzano at Adrian Dion Mercado Escalano, at suspect na si Diosdado Sanchez Escalona at 60 anyos
pawang residente ng Zone 4, Barangay ng Kamalaran na East sa Urdaneta City. Nagkaroon naman ng matinding pag-aaway ang mag-live-in partner pasado alas 11 ng gabi na sina Marie Ann Diosdado dahil sa matinding selos dahil sa hinihinanang may ibang kinakatagpo ang live-in partner. Nakainom ang suspect na mangyari ang nasabing krimen. Nagkaroon po ng alitan yung mag-asawa tungkol na rin po sa pagdududa o kaya pagsiselos po ng asawa o yung suspect natin doon sa asawa niya na may minimit up po, kaya po umuwi ng gabi at hindi na po ito yung unang pagkakataon na umuwi na po yung asawa niya ng gabi. So meron na pong mga previous instances kung saan yung asawa niya umuwi. Inawat sila ni Josefina Manzano, subalit narindi ang suspect sa ina ng live-in partner kaya't naglabas ng barila. Tinangka itong agawin ng kanyang anak na si Adrian, subalit pinukpok niya sa ulo saka pinagbabaril ang mag-ina, dahilan ng kanilang agarang kamatayan. Tinakbo ang mga ito sa pagamutan, subalit dineklarang death on arrival ng mga doktor. Nilapatan naman si Adrian nasugatan sa naturang insidente, tulala at trauma at sa sinapit ng kanyang ina at lola. Naaresto agad ng mga pulis ang suspect sa naturang bahay at na-recover dito ang isang caliber 9mm na may magazine at kargado na 5 bala at isang jam fire cartridge case at chamber load. From there, nag-conduct din po tayo ng hot pursuit operation, and from more or less 100 meters from the place of incident, natagpuan po natin yung dinidescribe po na tao na nakasuot po ng kulay green, kalbo. Nakita po natin na nakatulala po sa may kainan po mga 100 meters away doon sa pinangyarihan po, sa mismong bahay nung magkaanak po. Proseso naman agad ang crime scene kung saan doon nakuha ang 4 na fired cartridge ng caliber 9mm at isang fired bullet sa barangay ng Kamaliran East, Urdaneta City. Nakatakda ng sampahan ang kasong pagpatay ang suspect. Napag-alaman ang dating driver, security guard, ng isang negosyante ang suspect kaya't meron itong baril. Ayon kay Kalob, di pa na isasauli ng suspect ang baril sa amo dahil matagal na itong hindi umuwi sa kanilang syudad. Kaliwat kanan ang naging reklamo ng mga residente sa bayan ng Umingan dahil sa pamimese ng mga langaw ngayong taon. Sa napakaraming post sa social media platform na Facebook, idinadaing ng mga residente ang naglipa ng mga langaw sa loob ng kanilang mga kabahayan. Hindi raw makatulog ang mga ito dahil maski gabi, langaw din ang nakakabulabog sa kanila. Lahat ng 58 barangay sa bayan ay nagreklamo hinggil sa problemang ito. Sumulat pa ang mga residente noon sa Sangguniang Bayan at hiling na imbestigahan ng mga ito ang biglaang paglipanan ng mga langaw sa kanilang lugar. Nangangamba na raw ang mga ito sa kanilang kalusugan, lalo na ang mga bata. Dahil baka magkaroon ng mga ito ng sakit dahil sa mikrobyong maaaring dala ng mga langaw. Ayon sa mga eksperto, maituturing na perfect breeding sites ng mga langaw ang mga poultry farms. Madaling dumami ang mga ito lalo na sa mga nabubulok, nasisira at fermented na mga bagay. May 13 poultry farms sa aktibo ang operasyon sa 2 barangay. Bilang aksyon ng LGU, ipinasara noon ng pansamantala ang ilang poultry farms. Dahil sa kulang na supply ng bigas sa bansa nitong kalagitnaan ng taon dulot ng mga pag-ulan, bagyo at mga pagbaha, kung saan nasira ang taniman ng mga karamihang mga magsasaka. Sumipa pataas ang presyo nito kung saan halos 60 piso ang presyo kada kilo depende sa variety ng bigas. Umaray ang maraming Pilipino dahil sa taas presyo nito. Sanay pa naman ang maraming Pilipino sa pagkain ng kanin. Linggo-linggo ang naitatalang pagtaas ng presyo ng bigas. Upang maibsan ang problemang ito,
Ibinaba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Executive Order No. 39 kung saan iniutos ang pagtatakda ng price cap para sa regular milled rice na maging 41 per kilogram at 45 per kilogram naman para sa mga well-milled rice. Naging epektibo ang EO39 noong September 5. Mahigpit ng monitoring na iginawa ng Department of Agriculture, Department of Trade and Industry, and Department of Interior and Local Government sa pangpamilihan kung saan sumusunod ba ang mga ito sa price ceiling para sa regular at well-milled rice na nakasaad sa EO number 39. Marami naman ang mga rice retailers ang nagsabing malaking epekto nito sa kanila. Kaya agad ding inihanda ng DA ang assistance para sa mga apektado. Nilista ng DTI at DA ang mga rice traders at retailers na naapektuhan sa implementasyon ng rice price ceilings. Nag-comply naman ng 95% ng mga rice retailers dito sa lalawigan ng Pangasinan sa EO39 na inisyo ni Pangulong Ferdinand Marcos, base na rin sa isinagawang inspeksyon ng DTI Pangasinan. Ayon kay Guillermo Avellino Jr., Senior Trade and Industry Development Specialist at in charge sa Consumer Protection Division of DTI Pangasinan, sa kabila ito ng pagkalugi ng 6 to 9 per kilo ng mga rice retailers sa mandated price ceilings para sa regular milled rice at well-milled rice, nakatanggap naman ng financial assistance mula sa Department of Trade and Industry o DTI na 15,000 ang mga rice retailers na apektado ng rice cap. September 13 nang simula ng pangungudmod ng ayuda sa 7 kwalipikadong rice retailers sa Dagupan City. Ang mga rice retailers na ito ay aniyay pawang nagtitinda sa loob ng palengke sa Dagupan. Sa lalawigan ng Pangasinan, may 23 kwalipikadong benepisyaryo. Sa nasabing bilang, 7 ay sa Dagupan City, 10 sa Alaminos City at 6 naman sa San Carlos City. Inilaw niya na ang Department of Social Welfare and Development o DSWD ang nag-aproba sa mga benepisyaryo base na rin sa ibinigay ng listahan ng DTI. Kabilang sa mga basihan sa pagpili ng benepisyaryo ay lehitimo ang operasyon, may mayor's permit at may DTI permit ang kapital at mas mababa pa ng 3 milyong piso. Sumailalim naman ang 289 rice retailers sa validation ng DSWD kung saan ay kwalipikado para sumusunod na batch ng distribusyon ng cash assistance para sa mga micro-rice retailers dito sa lalawigan. Nagbabala naman ng DTI matapos matuklasan ang modus ng ilang rice retailer na di sumusunod sa rice cap. Pinapalitan kasi ng mga ito ng mas mataas na presyo ang regular milled rice kapag nakaalis na ang mga inspection team ng DTI. Imbis na ibenta sa halagang 41 per kilo ang regular milled rice, pinapalitan pa nito ang presyo at ginagawang 42 kada kilo kapag nakaalis na ang inspection team. Kaya tinikayat ang publiko na i-report sa kanilang tanggapan ang nakikitang mga nandadaya sa pagbebenta ng regular at well-milled rice. Matapos naman ang isang buwan implementasyon ng rice cap ceiling, tuluyan din itong inalis ng Pangulo dahil sa pagpasok ng kanilang mga ani sa mga lokal na mga magsasaka. Nagdulot ng malaking pinsala sa ilang mga lugar dito sa lalawigan ng Pangasinan ng Bagyong Egay. Pinakanapektuhan nito ang sektor ng agrikultura na umabot sa humigit kumulang 71 billion pesos. Ayon kay Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Head Rodin Cluchin Varoro, na 224.3 million pesos ang naitalang damage sa agrikultura habang 1.8 million pesos sa livestock habang 36.1 million pesos naman ang pinsala sa infrastruktura na karamihan ay mga kakalsadahan. Nasa 444 na kabahayan ang partially damaged at 54 houses ang totally damaged ng bagyo sa Pangasinan. Humingi ng tulong ang probinsya sa DSWD at agad na nagbigay ng 10,500 na family food packs mula sa DSWD Central Office National Resource and Logistics Management Bureau. Ang probinsya ng Pangasinan ay mayroong naitalang 88,320 na apektadong pamilya.
Sa kabuuan ng DSWD Region 1 ay nakapagbigay na ng 109,306 na family food packs para sa mga apektado ng bagyong Egay sa Region 1, 5,891 non-food items, 88,300 families o 383,242 na mga individual ang apektado ng bagyo sa Pangasinan. Ilang bayan din ang nagdeklara ng state of calamity kasama ng Dagupan City, Calasiao, Santa Barbara, Basista, Binmalay, mga Taram, Lingayen at bayan ng Mangaldan na nakapagtala ng pinsala na 8,424,220 na damyo sa mga taniman at pangisdaan. Sa Dagupan City, nasa mahigit 200 bahay ang napinsala. Apektado ang Tapuac, Tambak, Mayombo, Poblacion Oeste dahil sa pag-overflow ng tubig sa creek, Bacayao Sur at Lasep Grande. Affected din ang Maluwad, Pugo Chico, Lucaw at Salapingaw. Nalubog din sa baha ang maraming paaralan dahil kay Egay, kaya't naantala ang nakatakdang pagbubukas ng klase sa August 29, 2023. Nasira ang mga modules at libro na inihanda para sa mga estudyante. Ayon kay DepEd Region 1 Director Tolentino Aquino, mayroon naman silang nabuo na team sa mga ganitong sitwasyon ay makapag-shift sa online enrollment upang hindi ito maantala. Hindi rin problema kung di makakapasok sa paaralan ng mga learners gawa ng baha dahil marami namang pinatupad ang blended learning. Dagdag ni Director Aquino, magagamit pa rin ang mga inihandang self-learning modules ng mga learners. Pinairal din ang 60 days price freeze sa mga basic necessities sa 6 na lugar matapos isailalim sa state of calamity. Sa Dagupan City at Calasiao, nag-umpisang ipatupad noong July 28, 2023 at tumagal ng hanggang September 26, 2023. Sa Santa Barbara at mga Taram ay nag-umpisa noong July 31, 2023 hanggang September 29. August 1, 2023 hanggang September 30, 2023 naman sa Binmalay at sa Mangaldan naman ay August 3 hanggang October 2, 2023. Ipinatupad din ng price freeze sa liquefied petroleum gas o LPG sa Dagupan City at Calasiao. Basag na salamin ng mga bintana, naihiwalay ng mga yero at bumigay ng mga biga ng 21 kabahayan ang iniwang pinsala sa nangyaring pagsabog ng umano'y nakaimbak ng mga paputok sa Sitio Claveria, Barangay Maluwad sa Dagupan City. Nangyari ang pagsabog noong December 25, bandang alas 11:30 ng gabi. Ayon sa ulat ng Dagupan City Police Station sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Brandon Palisok, nangyari umanong pagsabog sa silid ng isang bahay na pagmamayari ni Vilma Zamora Solomon, 51 anyos, na kasalukuyang naninirahan sa Canada. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Palisok, nagtamo ng pinsala sa iba't ibang bahagi ng katawan ang mga biktima na kinilala bilang sina Rogelio Zamora Solomon, 48 anyos, kapatid ng may-ari ng bahay, Raimundo Sin Lazaro, 38 anyos, parehong residente ng Barangay Maluwod, at sina Jacqueline Tababan Velasco, 49 anyos, at Roan Kalugay Velasco, 44 anyos, kapwa residente ng Barangay Karanglaan. Bali, 4 po yung injured dito no, na mga tao sa pagsabog na ito dito sa may Barangay Maluwed. 2 po doon ay critical. Kasama na po dito yung ex-kagawad Solomon. Siya po yung isang critical doon na isa at yung kanyang bisita. Yung 2 medyo okay naman yung kalagayan nila pero may mga part din ng kanilang katawan na lapnos dahil sa impact na pagsabog ng paputok. Sila po kasi yung talagang nakadikit no, nandoon sa area ng sitting po ng pagputok.
Base sa paunang investigasyon ng pulisya, sumabog ang patong-patong na paputok matapos magsindi ng sigarilyo ang isa sa mga biktima habang sila ay nagiinuman. Bagamat sinasabing gagamitin sana ang mga firecrackers sa pagsalubong sa bagong taon, hindi inaalis ni Police Lieutenant Colonel Palisok ang anggulong may nangyayaring pagawaan ng paputok sa naturang lugar. Although ang allegation nila is nagiinuman lang sila at nakaimbak ng mga paputok, pero may nakita itong mga kasama nating mga iuri na tangkap ng paggawa ng paputok. So yun yung umpisa ng ating iimbestigahan dahil talagang hindi natin ito papabayaan dahil sa dami ng mga apektado na pamilya. Taliwas umano ang ibinigay na impormasyon na 40 paputok lamang ang nakaimbak sa ipinagmulan ng sunog kumpara sa idinulot nitong pinsala sa mga kalapit na kabahayan. Tiniyak naman ni Palisok na nagsasagawa na ng post-blast investigation ang PNP-EOD at ang K9 Office ng Pangasinan PPO upang alamin ang iba pang anggulo ng pagsabog. Samantala, ikinalulungkot naman ni Mayor Belen Fernandez ang nangyari dahil hindi nila inaasahan na posibleng may iligal na gumagawa ng paputok sa lugar. Binigyang diin nito na hindi niya palalagpasin ang nangyari dahil sa kabila ng mga babala ng PNP at ng BFP sa mga ipinagbabawal na paputok ay may ganito palang nangyayari sa syudad. So, hindi ho pwedeng mangyari ito ulit. Ito na yung last dahil talagang ito ay idinibanda po namin. Wala hong padrino dito. Kailangan po kung sino may kasalanan, sagutin na po ito. Kung pwede, lahat ng damages sa 21 na bahay ay sagutin nila. Ang magpasalamat lang po sila, yung may iba natamaan ng bubong. Pasalamat sila yung mga kapitbahay ho nila ay walang namatay. Magsilbi sana daw itong halimbawa at aral sa lahat ng mga barangay kapitan na alamin sa kanilang lugar kung may iligal na paggawa ng paputok sa kanilang nasasakupan at i-report sa otoridad. Mahigpit ang babala nito na kung may mahuhuling mga illegal na manufacturer ng paputok sa Dagupan, tuluyan ng ipagbabawal ang paputok sa lungsod. Maayos, matagumpay at tahimik sa pangkalahatan ng pagdaraos ng Barangay at Sangguniang Kabataan Elections 2023. Dito yan sa lalawigan ng Pangasinan. Mataas ang naitalang turnout ng mga boto at walang gaanong aberya nila itala sa pagdaraos ng eleksyon. Bagamat may mga naitalang reklamo ng premature campaigning dahil sa maagang pagpo-post sa social media, 245 ang inisyuhan ng show cause order upang magpaliwanag kung bakit hindi raw dapat sila sampahan ng kaso ng COMELEC. Ayon sa COMELEC, 230 ang alleged premature campaigning, habang 15 naman ang inireklamo ng vote buying. Nasa 6 naman na barangay sa buong lalawigan ang isinailalim sa areas of concern o mas kilala bilang yellow at orange category dahil sa naitalang election-related incidents. May 2 karahasan namang naitala bago ang eleksyon na kinabibilangan ng pamamaril sa kandidatong kapitan sa isang barangay sa Malasiki at pagpatay naman sa kandidatong kapitan sa bayan ng Aguilar. Nakapagtala rin ng pamamaril sa nanalong kapitan at isang natalong kapitan sa unang bahagi ng buwang ito ng Disyembre, kung kailan tapos na ang eleksyon at nakaupo na ang mga bagong halal at re-elected barangay and SK officials. Idineklara ang barangay Bayawa sa Aguilar na kabilang sa area of concern at inilagay sa orange category. Gayon din ang barangay Asin Este Malasiki dahil sa election-related incidents. Nakalagay naman sa ilalim ng yellow category ang barangay Alaksan Quintin, barangay Dolongan Punta sa mga Tarom, at isa pang barangay sa bayan ng Burgos, Pangasinan dahil sa history o kasaysayan ng political violence. Balikan natin ang ilan sa mga kaganapan na ito. Nag-umpisa ang election period at ganba noong August 28 hanggang November 29. Sabay iyan sa pag-uumpisa ng paghain ng COC o ng Certificates of Candidacy ng August 8 hanggang September 2. Dito lamang sa lalawigan ng Pangasinan, umabot sa 57,740 ang bilang ng mga kandidato para sa barangay at sangguniang kabataan elections. Ayon kay Atty. Marino Salas, ang Provincial Election Supervisor, 3,586
593 ang naghain ng kandidatura para sa punong barangay. 28,580 naman ang kandidato para sa pagiging barangay kagawad. Sa SK Chairman ay 3,817 ang naghain ng COC at 21,756 naman ang nakandidato para sa SK Kagawad. Tumaas umano ng 25% ang bilang ng mga naghain ng kandidatura ngayon mula sa 43,000 na naghain ng pinakahuling barangay at SK elections. Sa Dagupan City, nasa 1,175 naman ang naghain ng kanilang mga COC. Mas mataas ito ngayon dahil marami umano ang gustong magsilbi sa kanilang barangay at dahil na rin sa benepisyo nito matapos ang pag-amyenda sa SK Reform Law. Mga 1 week po yan. Ongoing po yung... simula po today kasi yung submission namin ng mga COC. Then mga 1 week po yan ay sasalahin po ang mga COC. Titingnan po kung ito po ay kompleto na. At saka po sila mag-i-issue ng final na. Nag-umpisa ang campaign period ng October 19 at natapos naman ng October 28. Samantala, hinikayat naman ito ang mga kandidato na magbantayan na lamang kung may mga kandidatong gumagawa ng premature campaigning at iba pang kalokohan. Ang sa amin nga po, we encourage po na magbantayan sila. Yun na rin yung mga katunggalin nila, we encourage them na magbantayan sila. Lalo sa social media, sir, mahirap natin na, we admit na hindi natin kayang bantayan lahat. So, yung po mga butante ng barangay at yung po mga kandidato, tulungan po nyo kami magbantay. May panawagan ang COMELEC na huwag daanin ang karahasan ng pangangampanya sa eleksyon. Pinaalalahanan din ni Atty. Marino Salas ang mga kandidato na iwasan ang personal na pag-atake sa mga katunggaling kandidato sa barangay. Hinikayat nito ang mga kandidato na gamitin ang kanilang plataforma sa pangangampanya at huwag daanin sa init ng ulo. 8,000 police personnel ang ipinakalat ng PNP sa buong Region 1 para sa pagbabantay sa barangay at sangguniang kabataan elections. Ipinakalat ng COMELEC ang deputized agency sa Region 1 na binubuo ng PNP, AFP, Philippine Coast Guard at Department of Education na magbabantay hanggang matapos ang eleksyon. Sa mahigit 8,000 bilang, 347 ay mula sa AFP at 106 naman sa Philippine Coast Guard ang idineploy sa mga voting centers at checkpoints operation sa buong rehiyon. Kabila naman ng paalala ng PNP at COMELEC, kasama pa ang paglagda sa Peace Covenant, hindi naiwasan na magkaroon ng karahasan. Binaril ng di kilalang salarin ang isang kandidatong barangay chairman pagkatapos ng isinagawang meeting di avance sa Sitio Kasagatan, Barangay Bayawas sa bayan ng Aguilar. Namatay ang biktima na si Arnel Adolfo Flor Mata, 41 years old. Ayon kay Police Major Mark Ryan Taminaya, ang hepe ng Aguilar PNP, matapos magsalita sa naturang meeting di avance, ay bumalik sa kanyang sasakyan si Flor Mata upang magpalit lamang ng damit. Pero may lumapit sa kanyang lalaki na nanghihingi umano ng alak. Ngunit pagtalikod ng sasakyan ng biktima para kumuha, ay agad na itong pinaputukan sa mabilis tumakas sakay ng isang tricycle. Nasa labas siya ng sasakyan, paglabas ng victim, is humihingi siya ng alak. Hingi niya is San Miglay. Ang available na nasa sasakyan is 2x2. So parang doon sa sinundan, kasi doon pinagparkan niya, medyo karoon siya ng pagkakataon doon na kunti yung tao. Kasi kung doon sa meeting di Abansi, maraming tao. So doon na nangyari po yung insidente. Marami at tining ng anggulo kung election-related personal na buhay o negosyo nga ba ang dahilan. Ang biktima raw kasi ay admin supervisor ng pribadong kumpanya na Aboitiz Solar Services na kasalukuyang pinapatayo sa bayan ng Aguilar. Tiniyak naman ng company Police Colonel Jeff Fanged na lulutasin nila sa lalong madaling panahon ng kaso upang agad na mabigyan ng hustisya ang sinapit ng biktima. Binaril naman ng di kilalang salarin sa barangay ng Kayasan sa Ordaneta City si Barangay Kagawad Salvador Tan Garcia, 45 anyos, at tumatakbong barangay kapitan ng Barangay Asin Este. Nasa loob ito ng isang subdivision sa Ordaneta nang ito'y mabaril. Nagpapagaling pa ang biktimang si Salvador Tan Garcia. May na-recover naman ng PNP na footages at patuloy ang pagtukoy sa mga salarin.
Balik tayo sa Aguilar. Ilang araw lamang ang nakaraan, nahuli na ang bumaril kay Flor Mata. The case is now considered solved. Ang siyang sinambit ni Pangasinan Governor Ramon Gico III. Nahuli na ng mga pulis sa mga sospek sa pagpatay kay Flor Mata, kabilang na ang mastermind sa likuran ng pagpatay dito sa Barangay Bayawas. President says, the case is now considered solved after filing appropriate charges against the 3 suspects who were requested at the prosecutor's office here in Lingayen yesterday. The commitment to law enforcement that again ensures that no crime goes unpunished regardless of the alleged involvement of people of influence, thereby reinforcing the ideals of righteousness, truth, and justice. Kinilala ng PNP Provincial Director Police Colonel Jeff Fanged ang mga sospek at mastermind na si incumbent barangay chairman na Maria Magnolia Ripangcol Gilido. Si Gilido ay isang re-electionist, ang kaisa-isang kalaban ni Flor Mata sa pagkabarangay chairman ng Barangay Bayawas, Aguilar. Inutusan daw nito ang gunman na si Kelly Doroy Rosario, 54 anyos, ng Barangay Dalungan Punta, mga Taram, napatayin si Flor Mata linggo ng gabi, October 22, matapos ang kanilang meeting o political rally. Si Rosario ang lalaking lumapit kay Flor Mata at nanghingi umano ng alak. Subalit pagtalikod ng kandidato ay binaril ito sa batok. Sa katumakas sakay sa tricycle naman na minamaneho ni Jason Marquez Vicente, 32 anyos, residente ng Barangay Bayawas. Ayon kay Fanged, voluntaryong sumuko sa pulisya si Vicente at sinabing hindi nito naisip na papatayin daw si Flor Mata. Nakonsensya siya, no? Kasi ang alam niya is bubulag-bugin lang yung meeting na yon na walang pang mangyayaring patayan. So after ng incident, human, sabi nga niya, siya ay simpleng magsasaka lang, kaya nakonsensya siya, kaya siya nag-volunteer na lumabas. 3 yung na-filean natin kahapon, plus 1 dyan, yung mastermind, yung gunman, kasama yung nag-execute ng extrajudicial confession, kasama po rin siya dun sa na-filean natin ng kaso. Murder case yung na-file natin sa kanila kahapon sa Provincial Prosecutor's Office ng Lingayen. Sinabi rin niya sa pulisya na ilang beses raw itong ipinatawag ni Barangay Kapitana Gilido, kung saan plinano ang pagtakas. Ang pagkakaalam nito ay bubulabugin lamang daw ito dahil sa political rally. Binanggit naman ni Vicente na hindi nito alam kung sino ang kanyang kasama sa krimen hanggang sumapit na ang gabi ng insidente. According to him, kasi voluntary naman yung seatbelt niya, hindi natin siya pilitin na doon sa kanyang pinatawag yung seatbelt is nabigyan lang siya ng kunting halaga para samahan yung, para mambulabog. So, ang thinking niya is bulabugin lang yung sina Arnel sa kanyang kagrupo. So hanggang doon lang yung alam niya. So sabi nga niya, kung alam ko na papatayin, hindi ako sasama. Yes, sigurado siya dahil may ilang meetings na pinatawag din siya sa bahay ni Pastor. Kasunod naman ang pag-aresto kay Vicente. Inilunsad ng pulisya ang hot pursuit operation sa Barangay Dalungan Punta, mga Tarom, kung saan nahuli si Rosario na payapa ring sumuko at sumama sa mga pulis. Ayon kay Fanged, dating miyembro ng Gun for Hire Group si Rosario at nakakulong sa provincial jail noon. Nahuli rin sa pamamahay nito si Gilido, subalit itinangging sangkot daw ito sa krimen. Dagdag ni Fanged, malakas sa kanilang barangay sa Flor Mata na dating barangay secretary doon. Posible anyang naramdaman ni Gilido na tagilid na siya sa laban at matatalo, kaya't naisip ng gumawa ng karahasan laban sa katunggali. Sinampahan na ng kasong pagpatay sa prosecutor's office sa Lingayen sina Vicente, Rosario at Gilido, kasama pang isang John Doe. Sinabi naman ni Atty. Marino Salas, ang Provincial Election Supervisor, na balido pa rin daw ang kandidatura ni Gilido dahil hindi pa naman daw ito kumbiktado. Kaya maaari pa itong iboto ng mga tao nung nakaraang halalan. At sa kanin manalo ito at mapatunayang guilty sa pagpatay kay Flor Mata, ay DLG na ang takeover. Samantala, naghain naman ng kanyang kandidatura ang asawa ni Flor Mata na si Jacqueline. Sa ganap na eleksyon, natalo via landslide si Gilido, nanalo si Jacqueline. Ayon kay PNP Provincial Director Police Colonel Jeff Fanged, kinokomendahan nito ang mabilis sa pag-aksyon ng joint forces ng PNP Pangasinan at ang full support na ibinibigay naman ng provincial government na nagresulta sa mabilis ng pagkakaaresto sa mga sospek na nasa likuran ng pagpatay kay Flor Mata, kandidatong barangay chairman. Binigyang din ni Fanged na titiyakin ng PNP sa lahat ng mga barangay candidates na hindi nila hahayang makaligtas ang sino man sa mga ito na masasangkot sa kaguluhan at karahasan may kaugnayan sa halalan.
PNP ng Pangasinan ay on top of the situation at may expect din kami mga augmentation from regional headquarters. Yun yung idadagdag natin sa mga identified na areas of immediate concern natin ng mga barangays. To include yung mga focus barangays natin na monitor natin na may intense political rivalry. Ito nga, is a warning to each and every candidate na sabi nga ni Governor kanina, hindi namin sila titigilan at hanggang kung sino man yung magpaplano ng masama. Samantala, noong Desyembre 4, mahigit isang buwan matapos ang halalan, pinagbabaril patay ng hindi pa kilalang mga salarin ang isang kumandidatong barangay kapitan sa Barangay SK Chairman 2023. Nangyaring insidente sa Barangay Road ng Barangay Bulintagan, San Quintin, kung saan nakilalang biktima bilang si Reynaldo Moniz Escobar Jr., 51 anyos, dating barangay kapitan at residente ng Barangay Tanggal, Sawang, Kumingan. Sa investigasyon ng mga pulis, habang nagmamaneho ng kanyang motorsiklo ang biktima sa lugar, ay bigla na lamang daw siyang pinagbabaril ng isang suspect na naghihintay sa puno ng akasya gamit ang caliber 45. Kaya mabilis na tumakas gamit ang motorsiklo papunta naman sa direksyon ng bayan ng Santa Maria. Bilang resulta, nagtamo ang biktima ng multiple gunshot wounds. Itinakbo ito sa pagamutan para malapatan subalit direkta ng dead on arrival ng doktor. Nagsagawa naman ang follow-up investigation ng pulisya upang makilala ang mga salarin. Gabi naman ng Disyembre 7, pinagbabaril din ng hindi pa kilalang salarin sa re-elected poblasyon Barangaldan, Punong Barangay Melinda, Paragas, Murillo. Pauwi na ito sa kanyang ikalawang bahay sa Barangay Tabang sa kanyang minamanehong Montero. Subalit pagsapit sa madilim na bahagi ng Barangay Tabag malapit sa tulay, ay pinaulanan ito ng bala ng baril ng salaring umano'y backrider sa hindi pa matukin ng motorsiklo ng getaway vehicle nito. Nagulantang ang mga residente nang umalingaw-ngaw ang mga putok ng baril. Tama ng bala ng caliber 45 sa ulo, baba at tenga, gayon din sa iba't ibang bahagi ng katawan ng tumapos sa buhay ng 60 anyos na kapitana. Bumuo ang PNP ng SITG o Special Investigation Task Group na tututok sa kaso ng pananambang at pagpatay sa kapitana. Sa kabila ng mga nangyaring ito, sinabi ng PNP na hindi ito nakaapekto sa peace and order ng lalawigan. Ayon kay Colonel Jeff Fanged, kailangan madetermina ng pulisya kung ano ang motibo sa pagmamaslang sa biktima at para matiyak na tama ang pinatutunguhan ng kanilang investigasyon. But we will assure the public na itong pangyayaring ito ay hindi makaka-apekto sa peace and order sa buong province natin. But definitely, talagang gagawin ng kapulisan ng Pangasinan ang ating makakaya para mabigyan ng hustisya itong ating biktima. Idinagdag pa ni Fanged na hindi na maituturing na election-related ang pagpaslang kay Murillo dahil tapos ng election period noong pang November 29. Wala rin na-report sa pulisya si Murillo na anumang pagbabanta sa buhay bago pang halalan. Tahimik-anya naman siya simula pa noon ng politika sa bayan. Ang tinitingnan naman nilang pinakamalapit na motibo ay maaaring patungkol sa negosyong hinahawakan ng pinatay na kapitana. Sa pagtanong-tanong ng ating mga investigators at sa mga kanyang kamag-anak at mga kaibigan, medyo malayo yung politics. Parang mas malapit yung tungkol dun sa ating business na hinahandle niya. Kinondena ni Mangaldan Mayor Bonifede Vera Parayno ang pamamaslang kay Murillo at ipinag-utos ang masusing investigasyon upang mapanagot ang mga nasa likuran ng krimen. Gayon din, kinondena din ni DILG Secretary Benhur Abalos ang nangyaring pamamaslang kay Murillo. Nag-alok pa nga ito ng 500,000 pesos o kalahating milyong piso para sa sino mang makapagbibigay ng impormasyon na magiging daan sa paghuli sa mga sospek. Tiniyak naman itong ginagawa ng kapulisan ng lahat para matiyak na ligtas ang mga mamamayan ng lalawigan ng Pangasinan. Magsabi lang po kayo, our police will assess it. Kung kailangan bigyan kayo ng kaukulang tulong, ng security, magagawa po naman yung masisip naman ever since kayo magpang case, no? But the way it is, Samantala, isa namang barangay treasurer ang pinagbabaril ng mga di kilalang salarin sa lungsod ng Alaminos. Naka-duty sa barangay hall pasado alas 11 ng gabi ang biktima ang si Milbert Caule, 39 anyos, nang dumating ang isang lalaki. Dumiretso sa kanya at pinagbabaril sa dibdib gamit ang caliber 45 na baril at tumakas sakay ng kanyang motorsiklo. Itinakbo naman sa paggamutan ng tresurero, subalit dineklarang patay ng mga pulis.
Sa Dagupan City, sa kabila na naging mainit na diskusyon, panggigipit at mapatutsadahan, naipasa din sa wakas ang 1.3 billion pesos na budget ng Dagupan. Sinabi ng Department of Budget and Management na operative in its entirety ang 1.3 billion pesos fiscal year 2023 annual budget ng Dagupan City na nilagdaan at inaprubahan ni Mayor Belen Fernandez. Naglabas ng sulat ang DBM Region 1 na base sa ginawa nilang pag-aaral sa Appropriation Ordinance, nakita nila ang pagsunod nito sa Local Government Code of 1991 o Republic Act 7160 as implementing rules sa regulations o IRR. Magugunitang isinubmiti ang AO sa opisina ng DBM noong September 29, 2023 upang pag-aralan. Ang Local Government Code ay sinabatas noong 1991 kung saan tumutukoy ito sa paglilipat ng kontrol at responsibilidad sa paghahatid ng basic services sa local government units o LGU. Nilalayo nito na mapabuti ang provision of services sa grassroots level at maayos din ang efficiency ng resource allocation. Masalimuot na proseso ang dinaanan ng budget na ito. Noong Marso, tinapyasan pa ng Mayorya ang pondo. Inalis nila ang halagang 435 million pesos na mula sa orihinal na 1.3 billion pesos sa budget para sa mga serbisyo sa mga Dagupenyo. Tinawag itong anti-poor ni Dagupan City Mayor Belen T. Fernandez. Nakapaloob sa nasabing budget ang iba't ibang proyekto para sa agrikultura, infrastruktura, edukasyon, maging ang mga sweldo ng ilang emergency workers. Narito ang pahayag ni Mayor Belen Fernandez. Anti-poor budget. Bakit anti-poor ang sinasabi ko? Ang mga councilors na 7 na magicians, alam nyo, nagsisweldo sila, yung 7 na yun, mga 10 million pesos yan. Almost 10 million plus their bonus, plus yung gastos ng kanilang 3 emergency workers, 10 million. Yun, 1,900 or 2,000 pala. 2,000 pesos na ang BHW natin. Pinakait pa nila, tinanggal pa yung pundo ng allowance ng BHW. Sinabi ng alkalde na ang ginawang pagtapya sa budget ay maaring magresulta sa pagkakaroon ng zero budget para sa 2,500 new scholars, 769 job order employees, pagkawala ng allowance sa mga barangay nurses, BHWs, BSPOs at ng mga barangay tanod. Damay na rin dito ang mga emergency workers na nakatalaga sa City Health Office, Public Order Safety Office o POSO, City Library at ng iba pang mga departamento. Apektado din umano ang budget para sa professional services para sa COAR ng Dagupan, mga doctor at mga nurses sa Diagnostic Center, lifeguards sa Tondiligan Beach, maintenance sa mga pampublikong palikuran, maintenance sa Tondiligan Beach Park at garbage collectors, ganun din para sa waste management ng city dump sites na maaaring magdulot ng malaking epekto sa kalusugan ng mga residente ng Dagupan. Narito naman ang pahayag ni Vice Mayor Brian Pua. Ang masakit po doon yung mga binawas nila, yung pa yung mga importante. Kagaya ng scholarship program. Tayo, alam niyo naman po, umiikot tayo sa barangay. Halos araw-araw po na may nakakasalubong tayo na mga gusto maging scholar. Ang lagi nilang tinatanong, Vice, kumusta na yung scholar? Yung mga new po to ang lagi po namin sinasabi, kahit siguro sila Councilor Mike, Councilor Dennis, na maghintay lang tayo na may pasa ang pondo. Ngunit yung nga po, nakakalungkot yung kahapon na binawasan po nila yung sana ay dagdag na tulong. Ganun pa man, naipasa at inaprubahan ng Sangguniang Panglungsod ang budget noong September 26, 2023 sa naganap na regular session matapos makakuha ng 9 na boto mula sa 9 na konsihal na dumalo sa naturang sesyon. Tuloy sa pagkontra ang mayorya dahil hindi daw dumaan sa tamang proseso at hindi pinaalam kung saan gagastusin ang pondo. Kulang din daw ang mga dokumento na susuporta sa malaking budget. Kinontra din nila ito dahil sinamantala umano ng mayorya ang kawalan ng presensya ng ilang majority na noon ay naka-personal leave. Kabilang sa mga nag-aproba, sina Minority Councilors Leader Councilor Michael Fernandez, Jocelyn Tusin, Dennis Canto, Marcelino Fernandez at Joshua Bugayong. Habang presiding officer naman, si Vice Mayor Brian Pua. Sa Zoom naman nag-attend sina Councilors Librada Macalanda, Alvin Coquia, Marilo Fernandez at Red Erfe Mejia. Iginit ng minority leader na si Councilor Michael Fernandez na wala naman silang batas na nilalabag sa pagpasa sa Appropriations Ordinance No. 0-835 o ang 1.3 billion pesos annual budget taliwas sa sinasabi ng mayorya.
Sumunod naman daw sila sa instruction ng Department of Budget and Management o DBM. Unang idiniklara ng Department of Budget and Management o DBM na inoperative ang anti-poor budget na ipinasa ng 7 majority noong March 28 o sa madaling sabi ito ay usual. Base sa DBM review noong June 5, 2023, hindi naprubahan ng 7 majority councilors ang mandatory 20% development fund na nagtataglay ang flood mitigation projects, school buildings at iba pang mahalagang project ng LGU. Hindi rin naprubahan ng 7 majority ang budget na mahigit sa 2,500 indigent Dagupiña scholars, gayong may pondo naman para dito. Nagkaroon pa nga ang ito ng 7 oras na sesyon pero hindi rin naman daw may paliwanag ng majority councilors ang nasabing issue. Bago pa ito ganap na maipasa, ipinablatter ni Councilor Michael Fernandez si Councilor Red Erfe Mejia dahil sa ginawa nitong pagsugod sa kanyang opisina, pagwawala at paghahamon dito noong September 26, 2023. Naging mainit din ang mga tagpo sa regular session no October 10 kung saan umano'y binastos ng 3 majority councilors ang mga minorya. Sabay-sabay na nagtungo sa Dagupan City Justice Hall at sa Dagupan City, si Dagupan City Vice Mayor Brian Cua kasama ang minority councilors na sina Michael Fernandez, Dennis Canto, Jig Sin, Marcelina Fernandez at Joshua Bagayong at naghain ng kasong kriminal laban sa majority councilors. May kinalaman din ang paghahain ng kaso hinggil sa sinapit nilang umano'y pambabastos mula kina councilors o majority councilor Red Erfe Mejia, Alfie Fernandez at Irene Lim Acosta sa regular session nitong October 10, 2023. Sa kanyang pagsasalita sa mga mamamahayag, sinabi ni Vice Mayor Cua na sobra na umano ang pambabastos sa kanila ng majority kung saan pati ang kanilang trabaho na magsilbi sa publiko ay apektado na. Narito ang pahayag muli ni Vice Mayor Brian Cua. Sobra na po ang pambabastos na ginawa po sa atin at para sa amin po ito ay sobra na. Naapektuhan na po ang taong bayan, lalo-lalo po ang pagbibigay po ng serbisyo sa Dagupan. Ang naging pahayag ni Vice Mayor Brian Cua, kabilang sa kasong isinampa nila laban sa 3 majority councilors ay illegal detention, oppression at slander. Narito naman ang pagpahayag ni Councilor Joselito C. Illegal detention, oppression and slander. Meron pong threat kasi na ginawa nung pinasala po yung pintuan at hindi pinalabas. At hindi na po kami ang nandun. Yun pong regular session na yun ay open to the public. So meron panganib na magdam doon. Kaya illegal detention ang nakita namin. Ang naging pahayag ni Councilor Jig Sin, aniya, sa tinagal-tagal niyang naglilingkod bilang konsihal ng Dagupan, ngayon lamang sila nakaranas ng pambabastos mula sa kapwa konsihal. Umaasa naman si Councilor Dennis Canto na matigil na ang gulong ginagawa ng majority upang lahat ay makapagtrabaho na. Inyo pong natunghayan ang mga may init at pangunahing kaganapan sa loob ng taong 2023, kinalap at isinulat sa bulwagang pambalitaan ng DWCM Aksyon Radyo Pangasinan. Mula po sa Aksyon Radyo Team, balbalagya salamat od si kayo namin. Naway maging makabuluhan ang pagsalubong natin sa 2024. Sa ngalan po ng buong tropa ng DWCM Aksyon Radyo Pangasinan, ako po si Action Violi Valdez Ferrer. Happy New Year everyone! Sama-sama tayo, Pilipino!